Ibang balita mga idol, binigyang katiyakan ng mga Persons with Disability Affairs Officers sa lalawigan po ng La Union na maayos na nakukuha at natatanggap ng mga kabilang sa sektor ang mga pribilehiyo at benepisyo alinsunod sa tungkuling nakasaad sa Republic Act 10070. Tinalakay sa pagtitipon ng mga opisyal ang hamong kinakaharap ng mga PWDs sa kanilang komunidad, maging ang palitan ng kasanayan at bagong kaalaman upang makamit ang disability inclusive governance sa mga bayan. Sa pamamagitan pa ng aktibidad, napag-usapan din ng angkop na pagbibigay ng statutory privilege na 20% discount sa mga nararapat na benepisyaryo upang hindi naabuso ang naturang pribilehiyo. Inaasahan naman na magkakaroon ng masusing implementasyon ng mga programa, pagpaplano at pagtatatag ng polisiya na mapapakinabangan ng mga PWDs para sa kanilang karapatan at kapakanan. IFM News. IFM News. IFM News.